Ano yung mga reaction ma'am sa iboto ka mga congressman kag congresswoman para i-impeach si Sara So, Duterte? hindi ginami ang reaksyon namon mo kasi syempre kontra partido sila nga dahil sa kay Sara kaya na siya sa ano ni BBM syempre ano yan nila yung mapanaog si Sara Duterte kay maniya nga palakat syempre ang amay ex nga presidente di ginano nila nga ipanaugon si Sara siya nga posisyon nga vice president. Ano yung mumambal ma'am sa pagboto ka mga congressman kag woman bilang yes? Hindi manami ano manami kasi syempre wala sa yadaan ya kaupod sa Senado puro sila kontra sa tanan. Si Bato lang na kasi bongbong iya nga karamay. Sa imo bi ma'am ano reaction mo nga nagpakita si Senador Bato sa Senado liwat? Siguro gusto man ko itinlo ko ya pangalan kag dapat nila mag-surrender sa hindi siya magpalagyo kay dagdaga mo sa Japon waran. Tubangon niya na lang iya nga sala. Alam mo, hindi mo na gusto galing iba na pilitan na sila basi malay mo. May mga kwan man na da sila. Basi may sobre. Kung ako yan, hindi ko gusto magpanaog saya. Alam mo, basi sa uli, ang dama natong nasa pagpanaog, wag na nila sa Sara, wala mo basi kung tingwagin na lang mapahalig ka, wala mo kung basi dumalagan si Sara sa 2020, so dumaog si Sara. Risk baka mo na sila. Ano bi mo ma'am nga reaksyon nga napakita na liwat si Senador Bato sa Senado? Una, guro para makasuporta sa sakay sa pagkuan kay Sara. Ikadua, oo, ikadua. At tubangon na lang kailangan mo lagso mo na sa gyapon sa BBM administration dapat masurindan na lang sa gani kung sa bagay wala data nilabot. Hindi na ba lang nga kita ya Pilipino dito kita prisoon sa iba na pungsod? Yes! Ano na yan ya? Ang ibang din na pungsod ko priso to gani ang ilang nga mga tao dito. Ginapan sa ilang presidente, halimbawa sila kay Donald Trump, hindi ba ginabarte nila sa kwan dito? Nga ako hindi pwede daw. Kaya nga tanan niya nga kwan dito, Turkey, ginapan gito sa BBM, administrasyon now. Sa Queen Sarabala, si BBM daw walang na loob kay Duterte kaya nga. How many years nga si Marcos napatay? Wala sang may isa nga presidente nagpalubong kay Marcos, senior. Nga si Duterte napalubong niya. Amo na din wala kina ni Sara, di ba minsan so napagpadalagan niya. Basi ko na uto na sa sauna sa BBM na.